Ayan, so meron na tayong bisita dito. DJ ng 92.7. Nandito po siya. Ang DJ po ng 92.7 tayo. Sister Mark! Si Christmas mo! Pwede ka i-picture. Hindi ako nakilala. Parating ulit dito sa MJ Photo Club, Supreme SS Riders Club, Philippines Indian Chapter, SSRCP Pangasinan Chapter. tara. Busy ka dyan, Bobs, ah. So, maraming salamat po sa lahat na nandito. Maraming salamat po ang nakarating kayo dito. Safe and sound. Ayan, sa mga vlogger dyan, nakakapay-sticker ko kayo dyan. Pakapay-sticker kayo dyan. Yan, guys. Dito kami ngayon sa Old Rock, Bolinao, Pangasinan. Mga kasama natin. Let's get. Yan. Ito naman tayo sa Old Rock Resort. So may swimming pool din pala sila dito. First time na makapunta dito. Ang ganda pala, guys. Yan. May swimming pool. Tapos sa likod niyan may dagat. So pwede ka maligo sa dagat. Gusto maligo sa swimming pool. Ang entrance is 50 pesos. Kapag gusto mo dito sa swimming pool, additional 100 ka. Laki dito. Natin dito. Ay, naka-live ka, Paps? Ano, hindi ako makapasok, hindi makapasok ang live ko. Sa Facebook? Oo. Ay. Parang what? Palalim siya ng palalim parang Pangalan mo, sir? Shoutout. Shoutout kuya. Shoutout kay Levi. Yan. Papost ko to sa YouTube channel ko. Okay lang? Sige kuya. Ano bang YouTube na po? MJ Motovlog. Sige kuya. Ah. Okay, dito sa Old Rock Resort. Ay, mga bata naliligo.
ayan, ganda guys. Marami siyang unit ng room na pwede mong pagpilian. Ayan, sa baba tayo. Try natin sa baba. Tsaka ang dami niyang na swimming pool na pwede kayong maligo kung saan saan. Yan. Marami siyang pool. Yan. Yan. Daming pool. So yun, may ginagawa pa sila dun na tower. Soon siguro matatapos ang tower nila. Ilan yung full pala nila. Old Rock Resort and Hotel. Yan. Dami. Ang laki, grabe. First time na nakapunta dito. This is the first. Grabe, ang dami. Ayan o. Ganda. Ayan. Parang laki na swimming pool nila guys, tingnan nyo. Diba? Meron pa dito sa kabila. Ayan. Ha? Sticker? Pahala mo sir? Ayan, shoutout kay Paus Rodney. Ayan. 550 po. Ito naka-green. Opo, green na siya. 550. Kasi mga ano din kayo sir? Ayan guys, nandito tayo ngayon. Binigyan tayo ni sir ng ng Old Rock Resort Hotel. Kumbaga yung nila, yung tingin na ng mga priceless. Hindi makasama natin sa itaas. Tara! Ayan sila. Pakita tayo sa taas. Namin yung siguro yung sa post nila, laki din yung boat.